Good morning po. Uh, this is the community channel ni Tatay Jack First. This is a reminder sa mga manunood sa akin dito na kung nakahanap po kayo ng entertainment, dito ang channel na para sa inyo. Ang channel na ito ay tungkol sa intelihenteng diskusyon ng mga issue na pawang may katotohanan sa pananaw niyang Tatay Jack Fprrd at kung nagkakamali siya, inaamin niya kaagad. So, kung hinahanap niyo po ay entertainment, hindi po ito ang channel na bagay sa inyo. Magbatian mo tayo, yung mga magre-replay mo, skip na po dito sa mga batian. So, ang unang dumating ay si Simply Talk is Vlog. Ay, napagagaling po niyan, kan. Magdiskusyon, magtalakay. Saludo po ako sa kanya. Kung di pa kayo nakapagsusubscribe, ay mag-subscribe na ka po kayo kasi marami kayong matututunan. Kasi Apo ko vlog, yung mga independent vloggers na napupunta rito, suportahan niyo po. Dumating na rin ang pinakabagong political vlogger, si Sila, 11, si Astig po. Napagkagaling po niyan. Okay. Sabi niya, Masantos yung alam, Masantos mo talaga. O si Jam, nagpunta na dito. Kumusta ka, Jam? Si Miss Honey, taga Davao. Like na po tayo, guys, sabi niya. Si Ubats. May message siya. Sabi niya, Tatay says, sa ikaun nating bayan, team unity ni na PBBM at PPSA ay kailangan. How very true. Ulitin ko. Ang sabi ko, sa ikaun nating bayan, team unity ni na PBBM at PPSA ay kailangan. Kung hindi kayo naniniwala dyan, nasa sa inyo yun. Pero yan na aking pananaw. Bakit ko ginamit si Upats, ang misis ko, ang direktor ako? Kasi kung ako ang maglalagay sa aking handle, i-resin yan ni YouTube after the LS. So, yung mga iba, hindi na makikita. So, lahat po ng batian, si Ridler, napakagaling, nandito na. Tatay, Jack First, good morning. Happy weekend to you and your mom, director. Okay, napakagaling yan. Siya ang una ko nakilala na sa inyong lahat, siya ang una ko nakilala personal. Ang galing ng magkatamtin, magkalabtin si Sensi Bell. Napakagaling, napakabait po. Maniwala ko siya, napakabait po niya. Nakita ko na sila personal. Okay. Sino po pa? Sa DK and family, supportahan po natin siya. Nandito na po siya. Ulitin ko, yung mag-replay ay punta na kayo sa discussion kaagad. Dito, so Jam, good morning, Jack. Sabi niya, okay, good morning din. Okay. A special thanks to the following subscribers who decided to upgrade to being members of Tatay Jack First Vlogs. Salamat sa inyong pinakita pagmamahal sa channel natin. Una dyan, si Carclea Fontello, at ang kanyang ninja Carclea, si Judy Baswa at ang kanyang ninja Judy CB, si Charlie Kim, mabait na member po yan. Si DJ Dixon, si General Pinos, nawala na,
si J.D. Burns. Ang mga regular members namin, yan. Si Riddler, ang unang nag-subscribe sa akin, si Riddler. Napagagaling po niya. Si Ryan, na dating part of the military or US military. Si Tex Villa, ang bagong political blogger. Siya nga pala, hindi ko na-mention na may political blogging team po, si Kaya Frontero. Puntahan niyo siya. Si Lili Lagasa, siya yung isang member ng Tres Marias, member din po si Judy Basco sa Tres Marias, si Mama Mami Chacha Minx Claus, si Little One, Lady Net na ngayon, si LQ Pet Lover, naku, napaka-lambing ng member ko niyan. Si Daddy Chris, ang magaling na mag-analyze, si Eva Patmos, magaling kumanta, si Alex Chance, si Jacob, ang galing-galing po niyang kumanta. Si Jason, si Opa, si Mrs. ko, direktora ko, si Virgilio Villanueva, si Jose Magno, Ronaldin Frantes, Simply Tokis. Okay. So, dito sa channel ko, matutunghayan ang mga balita. So, tignan natin ang unang balita. Excuse me, my allergies are acting up again. Before that, I would like to remind you the philosophy of this channel. Okay. Ito, kapag mag-replay, huwag nyo nang iskipan nyo na po ito. This channel's content is about politics, therefore it is not intended for kids. No copyright infringement o cha-cha-cha-cha para mabilis. May disclaimer po yan. Please observe the rules of conduct, code of conduct rules set by Tatay. Be respectful at all times. Be respectful at all times. Always maintain your dignity. Do not insult other viewers or the host just because you do not agree with their opinions or comments. We can agree to disagree politely. This channel encourages its viewers to openly air their opinions on the topic being discussed. Clashing opinions will be expressed by commenters on the topic. This should be done in a civil manner. So, maski magkakainitan tayo sa opinion po, gawin niyo po na respetado ang inyong pagbibigay ng opinion. Kung hindi ko babasahin po. So, ang mission po ng channel na ito ay to provide credible, honest, and reliable and unbiased information about the policies and pronouncement of PBBM and its administration. This channel also will always respond to and debunk any lie and misinformation about PBBM and its family. Consequently, pag nagkakamali ako na may misinformation, kukurin ko kagad. Hindi ko papabayaan na magtagal na mali yung aking informasyon. The same. Itong pinaka-importante, love of country takes precedence or any allegiance or loyalty to a politician, putati po yan, blogger, or any person. Okay. So, that's it. Yung mga reminders, so, punta na tayo sa mga balita. Unang balita. Sabi ni
sabi ni President Marcos, ang Kuwaiti Prince nag-apologize for their issues of with the Philippines. Ito po ay kapapasok lang. Sinabi po ni Crown Prince na nag-apologize siya sa mga labor issues tungkol sa mga Filipino workers. Tsaka dahil sa kagagawan ni Maipal ng mga iyan pa nga senador, kaya hindi ko na babanggitin, alam niya kung sino. Yung mga Maipal, ang gumawa ng problema para maapektuhan ang mga OFW workers natin sa Kuwait. Yan, ang unang balita. Pero ang importante dito, nag-apologize po yung Kuwaiti, yung magiging hari ng Kuwait sa mga Pilipino. Sabi diyan, si Presidente Bongbong Marcos ay nagsabi na si Crown Prince Sila, mahirap pronouncing po, parang Al-Sabah, apologized to him for over labor issues when they met. Nung nagkita sila, so importante yung travel abroad ni Presidente Bongbong Marcos kasi pag sa he deals with mag-isip ng Tagalog. He deals with actual important persons affecting the overseas Filipino workers and affecting the Philippines. Di ba? Kailangan ng presensya niya. So, na-impress yung mga tao sa kanya, mga important person, nag-a-apologize sa kanya. Biro mo, nag-a-apologize sila sa ating presidente. Hindi, baka may nakalimutan ako. Kalaniliwa rin sa Association of Gulf Cooperation Council, so Asian GCC Summit. Kundi siya napunta. Paano niya makakamit yung apology ng Crown Prince? Kaya, yung mga bumatikos kay President Marcos, na wasted po yung troubles niya. Hindi nila alam kanilang sinasabi. According to the President, sabi ng Crown Prince that he was displeased with the current situation between the two countries. Hindi siya nagagandaan. At siya mismo ang nag-a-apologize sa ating presidente. Alam nila na may maling ginawa sila na yung naging mabagsik ang kanilang response tungkol dun sa mga sinabi ng senador ng mga EPAL. Yan po ang unang balita. Ang pangalawang balita ay napakaganda ulit. Saudi Arabia vows to settle unpaid wages over 10,000 displaced OFWs. Kapapasok ulit yan. Saan yung makikita? Dito po sa aking channel. Pero mo, kaya yun, ini-reiterate ulit ng Saudi Arabian officials na isusolve nila yung problema ng ating mga OFW. Di ba? Pangandiyan sa pag-travel po ng ating presidente. Bakit niyo siya binabatikos tungkol sa pag-travel niya? Asikasuhin niya yung pag-settle na unpaid wages. Hindi na ako masyado magtatalakay, kundi mawawalan tayo ng oras. Although unsure when, President Bongbong Marcos said the Kingdom of Saudi Arabia has promised him that it will settle
the unpaid wages of more than 10,000 overseas workers who were displaced when companies in the kingdom declared bankruptcy in 2015 and 2016. Hindi ba? Napakagandang balita yan para sa mga nawalan ng trabahong OFW workers. Saan nyo makikita ulit? Dito muna yan. Palace orders abolition by CNN Philippines North Rail Project reported by CNN Philippines. Okay. Ano yan North Rail Project? The Office of the President ordered the abolition of the North Luzon Railways Corporation, North Rail, on Saturday, more than 4 years after it was deactivated. Ano po yan? The North Rail Project po was supposed to connect the northern part of Metro Manila to Clark International Airport. Bakit po deactivated po yung project? Kasi, ito po, the rail deal was suspended in 2010 and the contract was dropped in 2012. Sa panahon po yan ni Pinoy. Siyempre, mayroong idwaan ng China. At saka ang Pinas na mga presidente. Kaya hindi pwede na basta na lang kaaway mo ang China. Kasi masasaktan din tayo. Kaya nga tama po yung paulisiya ni PBBM na huwag mong awayin ng China. Friends to all, enemy to no one. Kaya lang, manindigan ka rin sa pagprotekta ng iyong teritoryo. Pero hindi mo dapat sabihin na, putya na ka, mali na yun. Kasi malaking mawawala sa atin. Kasi sayang, yung proyektong yan, hindi na magsasucceed kasi wala nang pondo. Yung Chinese po na was supposed to fund it, nag-back out. Ano na pala natin? Isang malaking proyekto, wala. Okay. So, that is the first. So, additional po ay yung pakikinggan natin yung sinabi ni Presidente Marcos doon sa kapihan. So, pakinggan natin. Dito nyo makukuha ang unang mga balita tungkol kay Presidente Marcos. Wala tayong makinig lang muna tayo. Yung mga event natin sa Filipino community, laging masaya. So we just had that one. But that was... bakit walang boses? Of the ASEAN GCC, which the plenary session was held this morning, all of this morning. And the afternoon was spent with bilateral meetings outside. This is the first summit of the ASEAN GCC, which is extremely important because the GCC countries and the ASEAN member countries really comprise the two most vibrant economies, regional economies in the world today. And for us to join forces, for us in ASEAN to join forces with the GCC is a very significant event. And we look forward to very many things that we can do together. And at the same time, the countries in the Gulf states
are all also looking for assistance, for help, for workers, not only workers but also for trade, for business, for investment, and that is what we were able to talk about. And I think that the future is bright for this partnership between the Gulf states and the ASEAN member countries, and uh, there is a there is a very clear understanding, especially amongst the Gulf state, the leaders of the Gulf states, that in this globalized economy, it is important to continue to make these arrangements, make these agreements, so that we have a very strong basis from which to transform our economies and from which we can grow. At the same time, well, in on the bilateral side, that we were, and the reason that many of our economic managers are here with us on this trip is because we have there is a change in especially in Saudi Arabia. Upon talking to the Crown Prince MBS, uh, we have they are very interested not only in of course getting Sorry. good evening as usual yung front economies, regional economies in the world today, Sorry ah. and for us to join forces, for us in ASEAN to join forces with the GCC is a very significant event, and we look forward to very many things that we can do together. And at the same time, uh, the the countries in the Gulf states are all also looking for assistance, for help, for workers, not only workers but also for trade, for business, for investment, and that is what we were able to talk about. And I think that the future is bright for this partnership between the Gulf states and the ASEAN member countries, and there is a very clear understanding, especially amongst the Gulf state, the leaders of the Gulf states, that in this globalized economy, it is important to continue to make these arrangements, make these agreements, so that we have a very strong basis from which to transform our economies and from which we can grow. At the same time, well, on the bilateral side, that we were, and the reason that many of our economic managers are here with us on this trip is because we have there is a change especially in Saudi Arabia. Upon talking to the Crown Prince MBS, we have they are very interested not only in of course getting increased contractors and laborers and help and professional skilled workers, mga engineer ang mga hinahanap nila, yun ang mga arkitekto, yun yung mga hinahanap nila dahil marami talaga silang itatayo. But it is not only a one-way street anymore. At sabi niya, we would like to also go to the Philippines and invest, do something in the Philippines. Ganda. So, unang-una, napaka simple, and it's a little obvious yung aming proposal. Sinasabi namin, dahil halos lahat ng pagkain dito sa Saudi Arabia ay imported. Kakaunti lang ang kanilang arable land, kung tawagin. At hirap sila sa tubig. So aming sinabi, ba't di kayo mag-invest na mga pital kayo doon sa Pilipinas at magtayo tayo ng mga gawaan para sa pagkain, to process foods, halal foods, but specifically for Saudi Arabia. And that will bring jobs to the Philippines. It will also increase our food supply. Magaling talaga ang So presidente these are the kinds of mag-strategy. also in the financial instruments that they are
they have been presenting, pero we have to talk to them more about that. We did not have enough time to go into detail, but again, that is a prospective area. One of the areas that the Saudi Arabia has been very active in is actually in the development of renewable energy, because they have a very forward-thinking leadership, and they see that they would like to diversify their economy, they're not just dependent on petroleum products, and to increase to increase the stability of their economy, not so dependent on just one commodity. So these are, and of course we reintroduced to them the Maharlika Investment Fund, and that has proceeded very quickly. And we have already started with detailed talks with the PIF, which is the equivalent here in Saudi Arabia. It is their investment fund, and how we can work together. And it is not only Saudi Arabia; it is also the other Gulf countries who have expressed an interest. And I am very encouraged and quite happy by the fact that the reaction that we got from our partners in Saudi Arabia and in other countries has been very encouraging, at gusto talaga nila na magkaroon na tumulong at makilahok dito sa ating investment, dahil naman pinaipakita naman natin na magandang investment talaga para sa kanila ito. So the concept of an investment fund, the sovereign fund for the Philippines, is growing even more attractive, ever more attractive as we go down the road and we talk to more of our prospective partners when it comes to the sovereign fund. And I'm confident that once we get it operationalized, once we are able to start talking in detail with not only the investment funds, but even private corporations and other governments as well. And that is precisely the role that we have envisioned for the sovereign fund, the Maharlika Fund, and that is what the direction that it has taken. And again, our partners have been very encouraging in the reaction to what we have presented to them. I also am happy to report that this morning, on I was just asked, after nasa plenary hall kami, we were making speeches, we got a message from the Crown Prince of Kuwait. Sabi niya, can we have a quick chat? Ito na yun. Nag-apologize. He says it won't take very long. And we said, of course. And nag-usap kami. Tumayo lang kami sa mga pinaupuan namin, tapos pinabihan ko sila. And I spoke to the Crown Prince, and sabi niya hindi niya gusto yung nangyari between Kuwait and the Philippines. That he disagreed with what the people were doing. He says that this salita niya, the words that he used were, do not listen to them. This comes from small people. I do not agree with what they have been doing. And in fact, this comes from small people. Buwa, may natamaan dito sa Pilipinas. Pinatamaan ng small people. Ay, nako. she said, I do not want, there's no reason for you to apologize to us. Dahil noon yun ang hinihingi sa atin, mag-apologize tayo sa kanila. And sabi niya, as a matter of fact, I will apologize to you. Galing. Dito sa nangyari. We will fix it and we will make it because we love the Philippines. And he says, because I remember your father. Sabi niya, he always supported Kuwait. He always supported us. And I know that you will always also support us. And that's why we will fix this. So mukhang maayos natin yung problema sa Kuwait. Yung mga ban na ginawa natin, na pagkakabila. Dahil malakas ang loob ko magsabi. Dahil natin yung Crown Prince. Kaya wala nang siguro. There's no, that is as high an authority as you need
resolve all of these issues that have arisen over the past months. So that is sinasabi ko nga sa ating mga kasamahan that just for that, worth it na itong naging biyahe natin dahil naayos natin yung problema sa Kuwait, which talaga sumasakit ang ulo namin kung paano namin gagawin. But that is one of the shall we say successes that we can. For most of you, saan nyo nakuha ang unang balita tungkol sa solusyon ng problema natin sa Kuwait? We can record from this trip. The other is the agreement with Saudi Arabia that not only will they continue to hire Filipinos at every level in the workplace, but also that they will come and do a lot of work in the Philippines, and they will invest in the Philippines so that they can return. Because ang tingin talaga nila sa atin is that they thank us for helping them transform and to progress their economy. At talaga naman we have played a very large part. Yesterday we had a very good roundtable meeting with the Saudi corporations in the different fields: the logistics, energy, agriculture, digitalization, and again we had presented the Philippines, we presented the sovereign fund, and we started to explore what are the things that we can do together. The minister of what tawag nila is MISA, which is the Ministry of Investment Saudi Arabia, was very helpful kasi yung minister nila spent 1 year pala nakatira sa Pilipinas. He was working with Petron for 1 year. He brought his family there. So napamahal siya sa Pilipinas. And he was very, very helpful and very, very encouraging. And he was really trying to bring together our plans and how they can be part of it. And that was also a very productive meeting. Kahit mabilis lang, there are many things that are done that are not in the plenary hall, that are not in formal speeches, but on the sidelines. And that's one of the things that I think is again has been a very good thing for us. And it is now again, as I always say when we have these trips, that it is up to us now to follow this up, to develop these ideas, to explore what will work in the Philippines, to see what is appropriate for the Philippines, and that is what we will now begin to do when we get back to the Philippines. We also signed a memorandum of understanding, MOU, di ba? Yeah, with between EEI and a large hindi sila recruiter, but they bring workers from the Philippines to Saudi Arabia, and marami talaga silang gustong kunin. This MOU that was signed is already they're talking about 200,000 Filipinos. So again, may mga opportunities dyan. And this is something that we will continue to explore and continue to develop hanggang maging totoo na. So that's more or less what has happened in the last 2 days, from yesterday, pagdating natin dito, until this morning, which was the plenary session, and then the bilateral meetings that we had in the afternoon. So yes, so that is the report that I have for this trip at this the first ASEAN GCC Summit. Thank you, Mr. President. Sir, nasagot niyo na po lahat yung mga gusto nilang tanungin. Tanong niyo na pa rin. Sir, siguro we'll have Nel Maribohok na lang.
Yes, sir. Kamusta po yung mga OFW po natin na hindi pa rin nababayaran yung kanilang salary? At kamusta po yung Salary? insurance? Unpaid salary, sir. Yung around Ah, 10,000. sir. Hindi, it's just na-process na ngayon yun. We are already coming to the point na na yung detalye na lang ang pinag-uusapan. Yung listahan ng mga claimant na nalinis na, maayos na. And we are just waiting for the details to be worked out between the Saudi side. But in concept, in principle, itutuloy talaga nila yung pagbayad doon sa insurance claims ng mga nagtatrabaho sa mga negosyo na nalugi nung nagsara nung COVID. So that will continue to go. Matatapos natin yan. Sir, when po kaya yung I'm sorry? kailan po natin ine-expect, sir, na mababayaran yung kanilang salary? Well, I cannot say because it also depends on the internal processes in Saudi Arabia. So, but we again, I know for a fact that they will be paid. It's just a question of when. Yan, when? Thank you. Thank you very much. That's it. Sinagot niyo na po lahat ng gusto nilang Isang tanong lang. Thank you, Madam. Okay. Maraming salamat. Balik na tayo. It has been the practice of this channel to air the unflattering remarks of some commenters from the replay po. Pero before I tackle that, ay batiin ko muna yung mga dumating po dito recently. Ano yung mga comments before I decide to tackle yung mga bad comments tungkol sa akin. Si Selby, yung secretary po ng ferry natin si Ma'am Lintik na nandito. Thank you very much, Selfie. Okay. Selfa. Si Win Selpaisas. Si Trexie Villa, nagigilit naman sa akin na Masanto Tiago. Thank you very much, Trexie. Tunay kang kaibigan. Sabi ni Sir B kay Trexie, pwede kong, Yolanda Salvador. It's been a long time, Yolanda. I am appreciative of the fact that you have visited me again. The official blogs, puntahan niyo po siya. Napakagaling po ng ating kaibigang si Riddler. Si 628. Telling ko kung mayroon siyang jacket po. Kay mayroon. Ninja na siguro ito. 628. Okay. 628. Likewise, higa lang makikinig. Ang kulirat na naman sa subject ni Tatay Jack. Hindi. Basta nandyan ka, okay. Si Kabayan, si Dad Sublak po, nandito. Si Kabayan, si Ruel, nandito. Hindi ko na basahin yung batian nyo, kundi maubusan tayo ng oras. Unity is for those who are not united. Mabigat yung sinabi mo, Ruel. Unity must be offered to sa lahat ng ayaw sa kanya. Dapat makumbinsi niya na supportan siya sa mga programa niya. Tama ka yan. Kaya pinipilit niya sa lahat ng pagkakataon na available sa kanya, pinipilit niyang i-stress yung word na pagkakaisa. Kapit-bisig, pagkakaisa. Parang yan po ang parati niyang binabanggit. Si Wenzel, sabi niya, okay naman ang SAS, malinaw, sabi niya.
Dinet. Oh, si Dinet, si Little One, magaling kumanta po yan. Miyembro po na, puntahan po natin ang kanyang channel. Okay, i-highlight natin si, hindi, mamaya ko na. Hindi ako marunong ma-highlight na. Narinig ko song ni Wenzel, magaganda. Okay, ayos yan. Hindi ko alam na kumakanta si Wenzel. Ano kaya masasabi na idol nila? Siya? Ayun. Si idol. Tatay, mas okay. Oh, hindi ako galit. Masyado kang mas okay. Thank you, Bigler. Hindi na ako stress. Ang tanong, makikisasaw na naman ba? Okay. Makikisasaw naman ba si idol Rapi, si Papi Tulpo? Sabi ni Idol Banat Boy. Oh. Ewan ko kung makikisasaw na naman siya. For that, you get a medal. Tekin Villa. Medalist ka ngayon because of your simpleng pagbanat kay Idol. Okay? Tanong, makikisasaw na naman ba? Simpleng banat pero mabigat. Yan yung sinasabi ko. Simply to okay. So, alam mo na. Mayroon ka na may kukontent na pwede mo pag-aralan. Kasi yung unang balita, hindi, bukas ko pa itatopic. Ang unang balita, nandito na yung kay Sakapin na Maynila. Pwede mo nang gawan na content. Ang galing-galing po niyan ni Simply Talkies. Naku, napakagaling. Kung di pa kayo nagpupunta sa kanya, puntahan nyo na siya. Okay. Si Red One, kinig lang tatay habang nagdi-dinner. Ay, magpagaling ka muna, Red One. Natrangkaso ka, di ba? Lady Net. Si Red One, good evening. NBA draft na. Okay. So, sabi ko, I am not afraid to air po yung mga comments ng mga nagsasabing baka sinabihan pa akong fake news eh. Sabi ko, it has been a standard practice of Tatay to air unflattering remarks and comments concerning him and his child. Here are those comments. Ito ang all the comments na pinarating sa akin. Okay. Benjamin Paches. One subscriber. Fake news. Fake ba yung news ko? Dahil sa sinabi ko in-snap ni PBBM si Speaker Martin, balikan natin. Isa pa. Kasama po sa Kingdom of Saudi Arabia. Totoo yan. Hindi ko dinidira yan. Kasama siya, di ba? Kaya nga nag-apologize ako eh. Next. Kay Sen Malyanan. Wala sa ugali ng Mama Marcos na mangisnab. Wala ba? Nagbibigay kayo ng milisya. Sino nag-milisya? Ang aking pananaw ay galing sa ebidensya. Hindi ako nagbibigay ng ebidensya. I-defend ko nga si Martin Romualdez eh. Yung succeeding videos ko. Yung mga nanonood sa akin, di ba? Dinidefend ko siya. Pero ang akin, do you know the word na first impression lasts? Mamaya ko, didibang ang yung mga sinasabi. Okay, kasama nga siya. Si Kaloya Brelita Davila, thank you, Kaloyal, mga Kaloyal.
Hindi nga si Speaker ang magte-take ng post kasi kasama si FMR sa Saudi o ano nga kayo ngayon. Mayroong mga instances na hindi kasama si FMR. Diba? Kasama ba parati si FMR? Sino ang caretaker? Si Sara Duterte. Just because, di ba dapat mas mahalagang ang post ng caretaker kaysa kasama? Kasi, di ba mas mahalaga ang post ng caretaker kaysa sumama? Si Sandro nga kasama parati. Alin na mas importante? Kasi kung may nangyari, sino ang mamamahala sa bansa? Mali ka na naman sa yung premise po, ka-loyal Brilita Davila. Okay. Si Florida is not, I'm not sure, not kasama ni nga ni PBBM sa si House Speaker sa Riyadh. How can you say stop? Okay. Hindi ba, tulad ko ng example dito, mga kapatid, hindi ba mayroon na kayong na-experience na may mga kamag-anak kayong kinainisan? Halimbawa, pupunta kayo sa kasalan. Nainis ka doon sa kamag-anak mo, niisab mo, pero mapilit sumama. Di sinama nyo. Hindi porke kasama, hindi ka na nagtatampo sa kanya. Diba? Sabihin niyo mali ang aking premise. Sorry ha. Uhugin ng tatay. Sabihin na, hindi ba nangyari yan sa inyo? Na minsan may naiinis kayo sa isang kamag-anak, may lakad kayo, pilit silang sumama, isinama nyo. Ibig sabihin ba ay dahil sa sumama siya, hindi nyo na siya inis na. Ano ba inis siya? Maybe masyado akong mabigat sa aking pagsasalita. Di ba? Mapapansin mo kung di pinansin? Kung di ka pinansin, ano tao? Balikan natin ang video ulit para sabihin nyo kung fake news ang aking. Remember, first impression is lasting. Hindi ko na lalagyan ng sound para makikita nyo. Sabihin niyo sa akin, magre-resign ako dito sa akin channel kung hindi tama ang first impression ko. First impression is lasting. Okay. Nag-apologize na ako sa inyo na although ang aking pananaw remains the same, but because of the evidence na sinama siya ni PBBM sa Saudi, although sa aking pananaw galit pa rin siya kay Speaker Martin, ay nag-apologize ako. I gave him the benefit of the doubt. Pero wag nung sabihin na fake news po ako. Tingnan nyo ang ebidensya ko. Kinausap niya si Joke. No? Kinausap siya pero pag nanggagalaiti si Speaker Martin Romualdez na mukhang makikita mo sa reaction ni Speaker Romualdez. Pero he just walked by Speaker Martin Romualdez. Isn't that true? What would you think if you were in my place? I was viewing the video almost the same time as they were broadcasting it. Oh. Kaya na humusga. O, yan. Okay. Sandali ha. Nagkakaberya na naman ako. Okay.
Ayan ang video. Ayan. Kinakausap niya ko. Tignan mo yung si joke to. Tignan mo si reaction ni Martin Romualdez. He was so eager. Palaki natin ng konti. Oh. He was so eager. He was all attention. Samantalang si President Marcos is kakausapin niya si Joke, no? Kasali rin sa trip siguro yan. Kita nyo, ang different, malayo po si Sara Duterte at saka kay Speaker Martin Romualdez. Hindi na ako magsasabi. So, the mere fact na yung mga tao dyan na sarap ay gustong makipagkamay kay President Marcos. Anong iisipin nyo? Dapat makipagkamay. Okay, pagpatuloy natin ang video. Walang sound. Oh, kinausap niya yung sumusunod kay Joke na ulit. Oh. At saka kinamayan pa. Oh. Oo, yan. Kinamayan. Okay, ulitin natin. Kinamayan si Joke, no? Kinamayan yung susunod sa kanya. Susunod dapat si Speaker Martin Romualdez. Dapat kamayan niya. Ano kaya gagawin niya? Huwag mong sabihin fake news ako. In-example ko na. Nag-apologize na ako sa inyo na maybe for the benefit of the doubt na hindi po siya talagang inis na. Pero sasabi nyo na hindi lang siya pinansin. Pwede ba yun? Papansinin po ba siya ni Presidente Marcos? Tignan natin. Oh, pinansin po ba? Oh, beso-beso pa. Okay. Kung yung akong atake, ako ay nagsasabit na mayroong ebidensya. Di ba? Hindi siya pinansin. Makikita natin. Wala akong mali siya. I am basing my analysis and opinion based on the actual evidence po. Hindi po ako fake news. Sabi ng isa, manood ka na lang kay Coach Jared. Manood ka lang kay Coach Jared. Oh, alam ko, inaamin ko, mas magaling sa akin si Coach Jared. Pero ako, hindi po nagpapakalat ng fake news. Ako, ang mga sumunod na video ko ay puro pabor kay Speaker Martin Romualdez. Dinipensahan ko siya. If you follow my channel, you know where I am coming from. It's always based on the truth. So, sabihin niyo sa akin, kung pinansin ni Presidente Marcos si Speaker Martin Romualdez, kaya ko lang tinatapik ito kasi yung mga comments. Mali ba ako na hindi siya pinansin? No. Pinansin po ba siya? No. Maybe. Ano another word nang hindi ka pinansin? Hindi ko nasasabihin ko, no. So, that is my, kapag uulit-ulitin nyo, uulit-ulitin kong ipi-play itong video ito. Pero, for the sake of the benefit of the doubt, nag-apologize na ako kasi sinama ni PBBM si Speaker Martin Romualdez sa Riyadh. Huwag niyong sasabihin na, huwag niyo akong aatikihin na hindi ko alam ang sinasabi ko. Nag-apologize na nga ako. Okay. Itong video ito,
nakakalungkot mang sabihin, ay umani ng mahigit na almost 1,300 views. Almost. Kasi ang mga Sara Duterte supporters ay nagdagsaan para manunood. Kasi para bang inaatake ko si Speaker Martin Romualdez. Hindi po totoo yan. Pinapakita ko lang yung katotohanan. Hindi ko po. Tuwa lang ako na ginawa ni PBBM ang sa pinsan niya, yan, hindi niya pinansin. Sasabihin niyo ba sa akin ngayon na pinansin ni Riddler, ni Riddler, sorry, na Michael, ang pangalan kaibigan ko ang pumpasok sa aking utak. Sasabihin niyo ba na pinansin ng presidente si PBBM na si PBBM si Speaker Martin Romualdez based on the actual evidence po? Kinamayan ang dalawang tao bago kay FMR. Pagdating kay FMR, lumakad lang siya at hinilikan niya si Sara Duterte. Okay. This video garnered almost 1,300 views. Kasi nagdagsahan nga ang mga makasara sa aking channel to view that. Ibig sabihin, kung ay nakakala nila na atakin ko si Speaker Martin Romualdez, ay lalaki ang views ko. Pero hindi ko gagawin yan. Hindi ko gagawin palakihin ang views ko dahil sa pagkatake. Unlike other bloggers who study the algorithm daw, and they know what the audience like so that their viewers will increase. Hindi ko po ginagawa. In fact, I know when my viewership increases, it's when I criticize, like si General Macanas, si Maharlika, at some my viewership increases. But have you seen me constantly attacking them? Kasi I do not want to grow my channel. I do not want to grow my channel based on yung pagtira sa isang politiko or isang vlogger. Dito po, intelligent discussion. I'll give you an example. Tama naman yan. I have already illustrated. Hindi po ako nag-iimbento. Okay. So, nabasa ko ng lahat yung mga komento ng mga bad comments against sa akin. So, pakita ko lang sa inyo. Ito. Sandali lang po. Sabi din, kay Coach Jared, malinaw yun, wag ka nang mag-intriga. Nag-iintriga ba ako? Pinakita ko sa inyo ang actual photo. Yan ang sinasabi. Pag manood ako kay Coach Jared, mas magaling naman na dihamak si Coach Jared sa akin. Pero pinapakita ko ay may ebidensya. Hindi ko hindi ko mahanap
Sandali lang. But the disease, pag nababasa niyo dyan, ang channel, I did the show is ni-stop ni PBBM by myself. This is for the benefit of Mr. or Miss Thomas Di Santa, Di Masanta, or what? Not I can do 1,000 views on my own. It depends on the content. Kung content po ay tungkol kay Speaker Martin Romualdez na para bang it appears that I binabanatan ko sa lalaki po ang views ko. Hindi ko po gagawin 'yon. Hindi ko po gagawin magpalaki ng views dahil sa pag-atake sa isang politician. Okay. Sabi ni, yes, I have been watching. Simply Talk is magaling at makatutuwa na ang magana. Kahit saan ang angulo, walang lusot ang babasa. Talaga, ganyan kagaling po. Agrita, you did do fake news. It's just an honest mistake. No. Si Malabanan was there. When I did it, it was there. Nag-apologize nga ako eh. Pero based on my initial reaction, yung po. Ang Malabanan is Martin Romualdez supporter. Okay. Kilala natin si PBBM kapag may nagawa kung ayaw niya, dedemain ka niya. Ilang beses na yan, ginawa niya yan kay Abalos. Okay? Sinasabi, hindi pwedeng mag-dead ba si President BBBM? Very good. Yung medalist natin ay talagang magaling ng kan. Medalist po si Tech Sibilia. Tati Jack, sabi ni Pipi, usap sa backstage mamaya. Yun, tama. Pwedeng sinama ni PBBM si Speaker Martin para kausapin siya. As my prediction is still on. Makipapansin nyo na wala ng mga congressmen except for the Makawain, bro. Examine the news kung may mga umaatake pa kay Sara Duterte na mga kongresista kaalyado ni Speaker Martin Romualdez. Titigil na po yan. Dahil napagsabihin na sila, PBBM, maniwala kayo sa akin. Erica Buds, videos don't like, ika nga. Yung nga, maliyas po ako kung pinansin ni PBBM si Speaker Martin Romualdez. Mali po ako sa aking pagtalakay. Maybe snub is very strong word. Maybe ang sinabi ko dapat ay hindi pinansin initially si Speaker Martin Romualdez. Nako. Hindi ako marunong masyado ng Tagalog. Kaya ang ginamit ko word ay snub. Ibig sabihin, malamang ayos niya sa ginawa or nagawa ni PSMA, opinion ko lang din. Opinion ko rin yun. Opinion ko rin yun. Hanggang ngayon yun ang opinion ko. Huwag kayong atake sa akin nang wala kayong ebidensya. Para sa akin, para sa bayan na kailangan niya isama si Isema, sinama niya, sinentabi niya. Again, that's why you are deserving of the medal today. Tama, gamitin mo yung content na yan sa iyong political blog. At sasamahan kita kung kailangan mo ng tulong ko,
wala akong, all the time, tutulungan kita. I'm not asking for anything in return. Si Reader 2.0, nandyan din kung gusto niyong gamitin ka. Para sa akin, ang bayan, nabasa ko na yan. Wala nang content. Tigilan natin yung issue yan. Sabi ko na, again, I apologize kasi hinama ni PBBM si Speaker Martin Romualdez. That is a good sign for Speaker Martin Romualdez. And remember, dinefend ko. Biro mo, pag ina-attack, kung akala ng mga Sara Duterte's supporters ay ina-atake ko si Speaker Martin, nagdadagsaha. Samantalang, pag dinefend ko si Speaker Martin Romualdez, hanggang mga 200, 150 ang views ko. Ibig sabihin, mas marami ang supporters ni Sara kaysa kay Speaker Martin Romualdez based on my viewership. Pero hindi ko gagawin, titirahan parati babanatan si Speaker Romualdez para lang mapalaki ang viewership ko. Hindi ko po yan gagawin. Patas lang tayo dito. Okay. So, punta na tayo sa main topic. Ito, mabigat ito. Noong nagsalita si former President Rodrigo Roa Duterte, inaantay kong yung mga magagaling na vloggers na tama po ang analysis nila. Ayaw ko silang pangunahan kasi malalaki ang audience nila. Kaya iniwan ko sa kanilang kamay ang pagtalakay sa isyong ito. Pero wala eh. I'm sad to say, walang nakaisip. Ano yung isyong ito? Yung Afghan issue po. Nandito na ba po ang Afghans? Kaya nagalit siya. Remember, ang sabi ng ating presidente ay pag-aaralan niyang mabuti at saka gagamitin niya ang pilot program. Basahin ko muna, sabi ng magaling na analisa, to accept defeat is not to admit defeat. It is to acknowledge that there is room for improvement and growth. How very true. How very true. For that, you get another, also a medal. Ang galing ng pagkasabi mo, Riddler 2.0. So, Trek Sevilla and Riddler both have a medal today. ITHINK. Ang pilot program, sa pag-aaralan nilang mabuti ang posibilidad na pwede nilang tanggapin mga Afghan nationals. Okay. So may yung maliit na konting tao, pag-aaralan na how to do it. At saka, top secret po yan. Kasi pilot yan eh. Hindi nila pinaalam yan. Kung sakasali, ganyan katalino po ang ating presidente. Ganyan katalino ang ating presidente. Bago niya umakyo ng big scale, gagamitin niya muna ang pilot program. Hindi ko alam lang kung yung pilot program ay implemented already. But remember, may gitnang isang taon yan. Yung problemang ang request ng US. Ang sabi ng US Philippine ambassador to US, si Ambassador Romualdez,
July 17 pa dapat ibigay ang desisyon. But normally, in big, if you are a good analyst, normally, you will know that in big agreements such as this, kung malaking agreement na agreement such as this, dapat may pibahan personal ng both heads of state. Naalala po ba nyo niya? So, in November, si President Biden of the United States and President Bongbong Marcos of the Philippines will both attend the APEC meeting po. Okay, I agree with Ms. Malabanan. The SMR will also be there, even if it's your opinion that he was not, okay. It doesn't matter because SMR will not run for any higher position. His role is to be alongside the president. Very good. I did not say that he is not going to be there for PBBM. Very nice. I agree with you. It doesn't matter. But even it's my opinion. Based on my opinion, based on the video. It's not based on my opinion. It's based on the video. His role is to be alongside for the president. Okay. So I am distracted from my dissertation po. Okay, ulitin natin. I go back. Ang normally, pag malalaking agreement, ang pirmahan po ay personal. Ipapakita sa press na magkakaroon ng signature. Diba? Mahigit ng isang taon. Gagamitin pa kaya ni PBBM ang pagkakataon na either tanggihan o pagbigyan ang request ng US? Kung tatanggihan niya, he can personally tell President Biden kung bakit niya tinatanggihan. Kung pagbibigyan, magkakaroon ng opportunity magpirmahan harap-harapan. Tandaan nyo, ako pa lang ang nagtakal na ito. So, palagay nyo, may decision na. Palagay ko, may decision na. Nagalit kasi former President Fprrd. Munting na siya magkamali na i-divulge na may sikreto. So remember President Rodrigo Duterte, you were a former president. You should know that there are things that are kept secret so that the safety of the nation is not compromised. Kaya nga, ipinag-aralan po siguro ni Presidente Marcos yan. Kasi the security issues is being studied carefully. Hindi po siya ora-oradang magdidesisyon. Bakit biglang nagsalita si PRRD? Alam natin na si PRRD ay kontra Afghan kontra sa AFGHANNATIONALS dito. Okay. Bakit? Si Sen Aimin po din po ay kontra po sa mga Afghan nationals. Pero bakit tahimik po si Sen Aimin? Nagsalita si former President Rodrigo Duterte. Ayaw ko kung maniniwala po kayo sa akin. Pero dito po, parating may ebidensya.
So, ipe-present ko ulit to. Love of country takes precedence over any allegiance or loyalty to a politician, blogger, or any person. Okay, marami na naman magagalit sa akin dito. Pero katotohanan lang po. Katotohanan lang po ang ipinaglalaban ng channel na ito. Katotohanan para kay PBBM at para sa Unity Team. Kung makikipag-alyado po si Speaker Martin Romualdez, susuportahan po natin si Speaker Romualdez. Okay. Pakinggan po natin. Ito, sandali lang, mga 20 seconds. Makinig kayong mabuti, ha? Hindi po ako nagsabi nito. Galing po kay former President Rodrigo Duterte. Thanks po kay Red One, ang magaling na researcher. Informing us, so I am asking the President. Make it public. Now, You do not keep Okay, ha? Pakinggan niyo I mo. think that's it for now. Tunay. Oh, hindi ito tunay. Nabanggit ka. That is was my previous topic po. Parating, mabuti na lang pala, naisip ko sa mga playlist, sa mga previous topic ko. Every time na nagdidibang kayo sa akin, pwede ko rin kayong idibang. Because I have my evidence na diniscuss ko na po yan. Okay, ito. Nelson Tunay, Okay, ano yan? Eco Vlogs. Okay, pakinggan po natin si former President Rodrigo Duterte. kung ano ang gusto ninyong gawin. You drop the Afghans there as Okay. Kung ano ang gusto ninyong gawin, you drop the Afghans there. Ibig sabihin, kasi former president siya, siguro na-inform siya. Inaantay ko yung ibang vloggers to catch this, pero wala eh. So, napilitan akong i-end ngayon ito. Okay, ulitin ko. Bakit in his moment of frustration, nabanggit ni Presidente Duterte ang Afghans. Hindi naman yun ang current issue eh. At that time, galit na galit siya. Siyempre, hindi siguro dahil hindi sinunod ni PBBM ang payo niya. Okay. without informing us. So I am asking the President. Hindi daw siya in-inform. Anong hindi siya in-inform? Anong binanggit niya? Afghans. Hindi siya in-inform tungkol sa Afghans. Kung mahusay kang analista o political blogger, dapat makatch mo yan. Inaantay ko yung ibang mga vlogger sa magagaling. Hindi nila itinatakal. Kaya napilitan ako ngayon magtakal po niya. Okay. President. Make it public because this is my country. No. Oh. Kaya dito ko medyo binanatan si Fprrd kasi this is his country daw. Kami, hindi ba kami bayan din namin yan?
Yung mga dating nanood dyan, binanatan ko po si PRRD dito. Pero hindi ko tinalakay yung kasi parang top secret kasi yan. Ngayon, malapit na pumunta sa state si bumaya para patungin state si PBBM, kailangan lang itapik. Para you are updated mga aking viewers. Okay. You do not keep secrets. Wag ka daw magtago PBBM ng secret. Bakit hindi pwede? When it comes to the security of our country, pwedeng magtago ng secret. Maski ang mga Amerika, ang president, nagtatago po ng secret. Kaya napapahamak sila kung may mga documents ay inuwi sa bahay. Tignan mo, nangyari kay former President Trump. Mayroon siya mga secret documents na inuwi niya. Ngayon, kinasuhan siya. Kasi may mga sekreto dapat na hindi masiwalat sa publiko. Confidential po. O babalik naman tayo sa confidential. Ito palang una banat niyan. Para bang, this is my country. Kanyang bansa lang ito. This is my country. And para bang sinasabihan niya si President Bongbong Marcos na you do not keep secrets. Maybe mayroon siyang alam. Patas tayo rito. Pati si PRRD ay binabanatan po natin kung mali po siya. Mali siya doon kasi it's the prerogative of the president to keep secrets when it comes to national security. Naman, former President Rodrigo Duterte. Marami na naman magagalit sa aking mga DDS. Pero katotohanan lang po ang aking pinaglalaban dito. Meron po siyang alam. Maybe lang alam niya na slowly President Bongbong Marcos is turning into agreeing with the US with its concerns. Okay. Sinabi ka na noon yan. I was waiting for other bloggers to pick it up. Walang nag-pick up ng kan. Ako lang. Up to this moment. Afghanistan. After a long deliberation po, finally, President Bongbong Marcos has agreed to take in the Afghan nationals po dito. Kailan ko nagbigay ng opinion? Nagbago ba ang aking pananaw? Hindi. Ganun pa rin. Pinapakita ko sa inyo na advance po kayo sa aking mga vlogs. We do not know if that is his assumption. Kasi wala pang pronouncement ang ating Pangulo. But then, this is my country. Parang siya lang ang may-ari ng bansa. Dapat sabi niya, this is our country. Bakit? Sa kanya lang ba ang Pilipinas? Magsip-sip. Okay, tama naman yan. I have said my piece. Kung gusto niyo malaman buong konteksto, nandiyan yung aking thumbnail po. Fprrd's recent statements not good for our country. Okay. Pero hindi ko patuloy na binabanatan si PRRD tukol dito. Minsan lang paalala sa kanya. Tama na yun. Hindi na kailangan ulit-ulitin mo para lumaki ang viewership mo. Minsan lang.
Kasi kung aaralin ko ang algorithm, ay lalaki ang channel. Pero sa maling, sa maling pamamaraan. Kaya yung mga ibang channels dyan, parating ganun na lang ang topic. Kasi yan ang gusto ng mga viewers niya based on algorithm. Hindi po based on prinsipyo. Okay. Sa palagay nyo? Palagay ko, nagkaroon na po ng desisyon ang ating mahal na Pangulo. Makikita mo malabanan ngayon kung gaano kapatas. Dinidefend ko noon si Fprrd. Binibira ko po si former President Duterte kasi mali po yung sinasabi niya. Huwag niyo po akong pagbibintangan na DDS vlogger po ako. Ang channel na ito ay para sa unity team unity. Kung ayaw nyo, kayo ho ang bahala. Okay. So, babasahin ko. Just a question, why did BP make a statement against Afghan citizens coming, but no statement for China? Alam mo, Miss Malbana, again, you're trying to put apples and oranges together. You know why? Tinanong siya ng opinion. Tinanong siya ng opinion niya. Hindi ka siguro nanonood doon sa akin eh. Tinanong po siya ng opinion. Both are foreign parties. Tama ka dyan. Tama ka dyan. Bakit nagsabi siya? Kasi tinanong siya. Pero pag hindi siya tinatanong, hindi siya nagbibigay ng opinion. Saliksikin mo kung di totoo po yung sinasabi ko. Sa mga unang pagtalaki ko sa Afghan National, tinanong po siya. Okay. Malabanan. Nagpapalapit sa'yo si Lady Net. Okay. Tata, hindi ako. Si Redman is anti-Afghan con. Magkasalungat kami ng posisyon, pero still. It's as if PRRD is campaigning on it is starting to be annoying listening to him. Yeah, it's right. Sometimes you're right there. Okay. Malam, invited ang DepEd noon at tinanong siya. Yan. Si Redwan, hindi po magsisinungaling yan. Kasi anti-Afghan siya. Yung sa parliamentary, hindi naman niya trabaho. Si PBBM ang may foreign policy. Tinanong siya. Huwag mong ipilit yan. Malabanan. Huwag mong ipilit. Kasi mabubukhang hindi mo alam ang sinasabi mo. Si PBBM ang chief architect, kaya siya ang bahala sa foreign policy. Wala na pong komento, so I will broadcast this for 1 hour and a half. Thank you. I will perhaps do some more 1 LS. Ulitin ko. Thank you for attending. Kung